Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga subscribers natin na King member. Pero warrior na ngayon. Inalis ko na kasi yung King. Taong 2016. Tayuman Street, Tondo, Manila. Bago ang lahat, Miao de Yit yan, mahal na pinuno. Sa Tagalog, magandang araw. Huwag niyo na lang po akong bigyan ng pangalan. Nakita niyo na din naman ako sa personal. Isa po ako sa mga solidong subscribers mo. Sana po ay mapaunlakan ninyo ang kwento kong ito kahit na hindi ako Pilipino. Kung hindi niyo po na itatanong, isa po akong pure Chinese na dito na lumaki sa Pilipinas. Huling punta ko ng China, batang-bata pa ako noon. Pumunta lang ako doon para asikasuhin yung mga papeles ko. Pero sa puso ko pinuno, purong-purong Pilipino po ako. Tsaka para sa akin, first language ko Filipino. Marunong ako mag-Chinese pero mas ginagamit ko ang wikang Pilipino. Bigyan ko lang po kayo ng background. Wala po talaga sa bloodline namin ang pagiging Pilipino. Pure Chinese po talaga ako. Parehong Chinese ang nanay at tatay ko, na pareho ding negosyante. Wala rin po sa pamilya namin yung mga paranormal na yan. Tsaka, iba po kasi ang aming relihiyon. Iba rin ang paniniwala. Hindi ko alam sa sarili ko, pinuno, pero meron kasing may kung ano sa isip ko na naglalaro. Yun bang gusto kong sumubok ng ibang bagay? Kasi palagi na lang pare-pareho ang nagiging routine ko sa araw-araw. Kung hindi ako pupunta sa negosyo namin, mga family gathering, puro na lang ganun. Nag-isip ako ng ibang gagawin. Yun talagang out of this world. Kaya ang una kong sinubukang gawin, mag-ghost hunting. Meron akong grupo na nag-ghost hunting. Kung hindi ninyo na itatanong, sa grupong yon, merong 2 Muslim, 2 Katoliko, at 3 kaming Chinese. Mga anak-anak din ng mga negosyante. May mga pwesto yon sa 168. Pero hindi ko na lang papangalanan. Nagsimula yan sa 3 lang kami ng mga kaibigan kong Chinese. Tapos merong part dyan sa 168 na sama-sama kaming kumakain. Narinig nilang nag-uusap kami sa plano naming pag-ghost hunting. Tapos naging interesado din tong mga to na sumama sa amin. Though, medyo kilala naman namin sila. Sinama na din namin. Una naming plinanong puntahan, yung sa may abandoned Chinese cemetery. Inikot namin yon ng bandang 2 a.m. hanggang 4 a.m. Pero, wala talaga eh. Wala kaming nakita. Para bang nag-aksaya lang kami ng oras. Matapos yung pag-iikot na yon, napag-usapan namin na bakit hindi kami pumunta sa talagang napapabalitang may mga multo na nagpaparamdam. Nag-research kami kung saan ba talaga merong nagpaparamdam. Maski sa YouTube nanood kami. Pero syempre, dapat sa malapit lang. Hanggang sa nakita namin yung sa may likod ng Sofitel, yung Manila Film Center. Pumunta kami ng grupo ko doon. Tinaon talaga namin ang Friday para rekta inuman na din after. Nung una nasa labas lang kami nag-iikot. Hinahanap namin yung daan para makapasok sa loob. Wala kaming nakitang daan. Hanggang sa may lumapit sa amin na guard. Hindi namin napansin na may gwardya pala dun. Tinanong namin siya kung pwede ba kaming mag-ikot-ikot sa loob. Noong una hindi to pumayag. Pero nung pakitaan ko ng pera yung guard, nag-isip muna siya. Tapos yung mga kasama ko nagdagdag na din ng pera para hindi na siya mag-isip. Pumayag naman siya at tinuro niya sa amin yung daan papasok sa loob. Pero ang bili niya sa amin, hindi kami pwedeng magtagal. Baka kasi may makakita sa amin eh. Masesante pa siya sa trabaho. Kahit mga 20 minutes pwede na. Pumayag naman kami. Habang naglalakad kami sa loob, maniwala ka sa akin, pinuno. Kahit sobrang nakakatakot ng lugar, wala talaga kaming naramdaman.
Maski yung mga kasama ko. Nag-play pa kami ng mga video about doon sa lugar na yon para mag-guide kami kung saan talaga merong mga nagpaparamdam. Medyo iba na nga lang yung itsura ng loob kumpara sa pinapanood naming video. Magandang gabi bayan yung pinapanood namin. Try mo i-research yung multo sa Manila Film Center. Yun yung pinapanood namin habang nag-iikot kami sa loob. Pero wala talaga. Hanggang sa naubos na yung oras namin sa loob, ni konting paramdam, wala kaming naramdaman. Matapos yun, pumunta na kami sa Harbor Square para gumimik. Habang nagiinuman kami, merong naiungkat itong kasama naming isa na bakit hindi kami mag-aral na magpabukas ng third eye. Meron siyang mga kakilala na gumagawa ng ganong exercises. Pwede yung makatulong sa amin kung talagang gusto naming makakita ng mga multo, engkanto, duwende, o kung anumang klase ng mga entity na puro kathang isip lang para sa amin. Kasi, ni isa sa amin wala pang experience eh. So para sa amin, hindi sila totoo. Puro kwento lang. Wala namang patunay eh. Napagkasunduan namin na mag-aral nga ng pagbubukas ng third eye. Pero ang natira na lang nun, ako, isa kong kaibigang Chinese, at yung nagyaya sa amin. Yung iba naman umatras na. Para kasing papasok na kami sa ibang mundo kapag ginawa namin yon. Pero ako, talagang gustong gusto ko. Kaya nag-go ako dito. Meron siyang pinagdalhan sa amin sa Malate. Hindi ko na lang sasabihin yung lugar. Meron ding grupo doon na nag-aaral ng pagiging isang wikan. Pero nasa sa amin naman kung gusto naming maging wikan o gusto lang naming magpabukas ng third eye. Ang naisip ko, total naman nandun na kami. Tsaka wala namang mawawala sa amin. Bakit hindi pa kami sumali sa kanila para maging wikan? Yung mga itsura nila, pinuno, hindi mo mapagkakamalang mga nag-aaral ng wikan. Bukod sa maayos ang itsura nila, yung iba doon mga professional. May doktor, pulis, businessman, basta halo-halo ang nandoon. Tapos yung meeting place nila, exclusive. Talagang kami lang. Kahit sino siguro ang dalhin doon, mapapa-oo kapag tinanong nila kung gusto ba nitong maging wikan. Normal na usapan lang ang meron doon. Wala yung mga napapanood natin sa TV na ritual-ritual, sakripisyo-sakripisyo. Wala. Talagang casual lang kami nag-uusap. Hanggang sa may pumasok na matandang lalaki na kalbo. Doon na sila tumahimik. Tapos umupo yun sa mesa namin. Halos lahat sila tumigil sa pagkain. Tapos nakatitig lang sila doon sa matanda. Tumingin siya sa aming lahat. Habang bumubuka-buka yung bibig niya. Hindi ko alam kung may inuusal ba siya o kung ano man. Matapos niya kaming tingnan, tumayo siya tapos tumawa. Nagulat ako kasi welcome na kami kaagad sa grupo. Walang hiningi na kung ano o pina-fill upan man lang. Basta ang sabi, kapatid na nila kami. Siyempre nagtaka kami. Tapos tanong ko agad dun sa nagdala sa amin dun, yun na yun? Tapos na? Siya oo lang. Tapos patawa-tawa. Nagpaalam na lahat doon aalis na sila. Kasi may mga gagawin pa yung iba. Pero habang lumalabas sila sa pintuan, andun yung matandang lalaki. Humahalik sila sa kamay nun. Tapos hinihimas nung matanda yung ulo nila. Habang nakapila kami palabas, may dumikit sa aming babae. Tapos meron itong inabot na libro na kulay brown. Parang hindi nga libro yun eh, kasi manipis lang. Tapos ang sabi niya sa amin, buksan lang namin yun kapag nasa bahay na kami. Tapos sundin namin lahat ng nakalagay doon. Sayang lang pinuno. Hindi ko kasi pwedeng ipakita sa inyo yung laman ng libro eh. Pero ipapakita ko yung mga sample ng ginawa naming ritual. Nung kami na yung nasa may pintuan, tinitigan ako ng matandang lalaki. Tapos hinawakan nito yung magkabilang pisngi ko. Tapos bigla akong niyakap. Ang nakakapagtaka lang, sa akin niya lang ginawa yun.
Matapos yan, hindi na kami nag-aksaya ng oras. Excited na din akong tingnan yung laman ng libro eh. Pagka-uwi ko ng bahay, unang pahi pa lang ng libro, nakaramdam na ako ng kakaiba. First time yun nangyari sa akin, Pinuno. Parang yung tenga ko kusang tumutupi. Tapos nanginginig yung bato ko. Partida. Hindi ko pa binabasa yung laman nun. Binuklat ko lang. Nagsimula na akong basahin yung mga nakalagay dito. Puro mga kakaibang salita. May mga Tagalog pero proseso lang yon ng mga gagawin naming ritual. Lahat yan ginawa ko. Tapos bawat araw, meron kang ibang gagawin. Tapos may mga pattern din ng kandila. Kasabay niyan, may iba't ibang kulay din ng beads doon. Mga klase ng energy na inilalabas nila. May color pattern din. Halos buong linggo ko sinunod yung libro na yon. Tapos may weekly kaming pagpupulong para pag-usapan yung mga nangyayari sa amin. Nakakatuwa din kasi meron akong ginagawang iba sa buhay ko. Hanggang sa medyo nakabisado ko na yung libro na kahit wala yon, nagagawa ko na yung mga dapat kong gawin na practice bilang isang witan. Makalipas ang isang buwan, dito na ako medyo nakakaramdam ng mga kakaiba, Pinuno. Para bang merong bumubulong sa akin sa tuwing nagdarasal ako sa kwarto ko. Palagi yan. Tuwing nag-iisa ko, parang merong kumakausap sa akin. Sinabi ko yan sa mga kasama ko sa grupo. Ang sabi nila, natural lang yun. Kumbaga, nasa level 1 pa lang ako. Mas may itataas pa yun kapag patuloy kong ginawa yung mga exercises. Siyempre ako medyo natuwa kasi gumagana pala yung mga ginagawa ko eh. Fast forward tayo. 3 buwan. Dito na ako nagsimulang makakita ng mga kakaiba. Nagsimula yun sa bahay namin. Nakikita ko sa gilid ng mata ko palagi. Malaking figure na nakasuot ng itim na cloak. Minsan binibigla ko ng tingin yon para makita ko siya. Pero wala. Sa gilid ko lang siya nakikita. Minsan ang ginagawa ko, hinahayaan ko lang siyang nasa gilid ng mata ko. Tapos nakikiramdam ako kung ano ang gagawin niya. Nakikita ko na parang nag-aalis ito ng suot niya sa ulo. Tapos panay ang galaw nito sa ulo niya. Yun bang nagpapagpag siya? Tinimingan ko yun. Nung nasa gilid ulit siya ng mata ko, binigla ko yung tingin ko sa kanya. Maniwala ka o hindi, Pinuno, hindi siya nawala. Nakita ko talaga kung ano ang itsura niya. Matandang babae na puting-puti yung muka. Tapos itim na itim yung magkabilang mata niya. Nakanganga. Tapos nakatingala yung ulo. Lahat ng klase ng kilabot naramdaman ko nung mga oras na yon. Pakiramdam ko nga, lalabas yung bituka ko sa may puwetan ko eh. Basta kakaibang takot yung naramdaman ko nun. Tapos kahit anong kurap ko, hindi siya mawala-wala sa paningin ko. Nararamdaman kong hihimatayin na ako. Kasi ang bilis ng tibok ng puso ko eh. Nung mawawalan na ako ng malay, pagpikit ko ng matagal tapos pagmulat ko ulit, nawala na yung matandang babae. Napalitan na lang yun ng sampay kong tuwalya sa kwarto ko. Nung sumunod na meeting, kinuwento ko sa kanila yung nakita ko. Yung iba nagpalakpakan pa. Kasi ang sabi nila sa akin, kaya ko nang makita yung sarili kong gabay. Ako naman napaisip, ano ba yung gabay? Tinanong ko sa kanila kung ano yun. Ang sabi nila, yun yung nagbabantay sa akin mula pa nung bata ako. Kapag mapapahamak ako, sila yung unang sasalo bago sa akin. Ang sabi pa nung isa, bruha yung gabay ko. Bili niya sa akin, wag na wag akong matatakot sa gabay ko. Bagkus, dapat kinakausap ko ito at nanghihingi ako ng mga senyales sa kanya kung anong mangyayari sa akin sa hinaharap. Natuwa na naman ako
Kasi bagong level na naman yung nalampasan ko eh. Fast forward tayo ulit. Mga 2 months. Bale halos kalahating taon na akong nag-aaral ng wikan. Maganda naman sa simula lahat ng natutunan ko. Nakakakita na din ako. Pero hindi ko pa kayang kumausap. Nakakita na ako ng duwende, kapre, laman lupa. Tapos kapag gabi, may mga nakikita akong lumilipad sa langit. Hindi ko lang sigurado kung mga anghel ba yun o kung ano. Pero marami sila pinuno. Paikot-ikot lang. Tapos napapansin ko, yung routine ng ibang mga kaluluwa, paulit-ulit lang. Kung ano yung ginawa nila nung una ko silang nakita, yun at yun pa rin yung ginagawa nila. Tapos hindi ako pinapansin. Pero may mga iba na kaya akong tingnan sa mata. Tapos natatakot ako. Para bang ang lakas-lakas ng mga presensya nila. Hanggang sa dumating ako sa puntong ayoko na. Kasi kung ano-ano nang nakikita ko eh. Tapos kung ano-ano na ding naririnig ko. Minsan nagsasalita na ako mag-isa nang hindi ko alam. Nanay ko lang ang nagsabi sa akin ng ganun. Baka magulat na lang ako isang araw. Ipapasok ako ng tatay ko sa mental. Huling meeting. Ito na pinuno. Yung nagpaalam ako sa kanila na bibitaw na ako. Pumayag naman silang lahat. Wala akong narinig na reklamo. Isinoli ko na yung mga dapat kong isoli. Pero hindi nila tinanggap. Tapos ang sabi ko, kung pwede sana, alisin nila sa katawan ko yung mga katangian kong nakakakita ako. Ang sabi nila sa akin, hindi na mawawala ito. Ang mainam na gawin ko, huwag ko na lang pansinin yung mga nakikita ko. Yun na nga, iniwan ko na ang pagiging wikan. Pero kahit saan ako magpunta, meron at meron akong nakikita. Hanggang sa panaginip ko sinusundan nila ako. Minsan, ang sabi pa nung matandang babae sa akin, magdasal ako, gawin ko yung mga dati kong ginagawa, huwag ko silang iiwan, mga ganyan. Hanggang isang gabi, huling gabi na mag-isa ako, naalimpungatan ako nun. Saktong-saktong 3:00 ng madaling araw. Tapos doon sa parte ng kwarto kung saan ako nagdarasal, nakabukas lahat ng kandila. Sinalansan ko na yun eh. Niligpit ko na yun. Papaanong nagbukas yung mga kandila at nakaayos yun sa altar ko? Dahan-dahan ako naglakad para silipin kung bakit yun bukas. Pagtingin ko, wala namang tao. Kaya iniligpit ko na lang. Nung tapos na ako magligpit, yung isa kong cabinet kung saan yung libro, nakabukas. Medyo nakakaramdam ako na merong mali sa nangyayari. Nilapag ko muna yung mga kandila sa altar ko, tapos naglakad ako papunta doon sa cabinet para isarado yon. Biglang namatay lahat ng ilaw sa kwarto ko. Tapos yung altar ko nagliliwanag ulit. Ibig sabihin, meron na namang nag-ayos na mga kandila. Pagsilip ko, meron akong nakitang 3 nilalang ang nakaluhod doon at nagdarasal. Nagliliwanag ang mga katawan nito na kulay pulang ora at merong tig-4 na sungay. Alam ko na nung mga oras na ito na hindi engkanto, multo o kung anumang elemento ang nandoon sa altar ko. Malinaw na malinaw sa akin na 3 demonyo yon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ng mga oras na yon. Hanggang sa dahan-dahang tumayo yung nasa gitna at naririnig ko na bumubulong ito. Yung boses, katulad nung dinemo mo sa akin nung nag-uusap tayo. Ganon na ganon. Para lang may ideya kayo sa ginawa kong demo. Ganito yon. Napapansin kong hindi siya natatapos sa pagtayo niya. Para bang
Ang laki-laki niya. Pagtingin ko sa dalawang kasama nito, wala na. Doon na ako nagsimulang manigas. Kasabay niyan, tumirik na din yung mga mata ko. Pagtingin ko sa kaliwa ko, merong mukha na hindi ko maipaliwanag yung itsura. Para bang isang buong mukha ito na puro lang bungangang may matatalas na ngipin. Kinagat ako noon ng direkta sa mukha ko. Hanggang sa nagising ako. Pagtingin ko sa paligid ko, nasa ospital ako pinuno. Bagsak lahat sa akin. Potassium, sugar, lahat. Latang-lata ako nun. Wala ako sa sarili ko. Pumikit na lang ako ulit nung nakita ko na yung nanay ko. Nung magising ako, kinuwento sa akin ng nanay ko na narinig nila na sigaw ako ng sigaw sa kwarto ko. Tapos nakaturo ako doon sa cabinet. Sinasampal na nila ako tsaka binubuhusan ng tubig. Pero nanatili akong nakatitig at nagsisisigaw sa cabinet. Hanggang sa himatayin ako. Tapos nung sinugod nila ako sa ospital, yun nga yung finding sa akin. Bagsak na bagsak yung katawan ko. Tapos yung kaliwa kong hita, sobrang manhid. Kaya mula nung mangyari yon, lahat ng mga gamit ko sa pagiging weekend sinunog ko na. Tapos hindi na ako natutulog mag-isa sa kwarto ko. Ando na yung 2 aso ko, tsaka isa kong kapatid. Yun lang pinuno. Salamat na rin sa binigay mong puder sa akin. Kahit papaano gumagaan ang pakiramdam ko kapag ginagamit ko yun. At yan ang aking kwento nung pasukin ko ang mundo ng mga Wiccan. Okay, Shishi sa Tagalog, salamat. Alam nyo, nung nakita ko siya sa personal, talagang legit 100% Chinese na Chinese. Tapos nung nagtagalog, sobrang galing. Kapag pumikit nga ako tapos nagsalita siya, masasabi ko talagang Pilipino eh. Ganon siya ka-fluent magtagalog. So, opinion ko sa kwento. Hindi porket sinabing Wiccan, tungkol na kagad sa pagiging solidong kaliwa. Yung iba kasi, nami-misinterpret ka agad eh. Title pa lang, ang dami ng kuda. Ito yung sinasabi kong mababatikos ako eh. Lalo na yung mga sobrang daming alam pagdating sa mga agimat. Pag Wiccans kasi, mas lamang dyan yung aral sa kaliwa. Pero, nag-aaral din yan sila ng kanan. Hindi nga lang ganong karami. Pero merong mga aral yan sa kanan. Kasi may mga kaibigan akong Wiccan na nagsisimba pa eh. Matik yan. Once na nagsisimba ka, nag-aaral ka na din sa kanan. Diba? Yun nga lang sa kanila, mas lamang yung pag-aaral na ginagawa nila sa kaliwa. So, sino ba yung mga nasa kaliwa? Sila Lucifer, diba? Yun yung punto ko. Tsaka, may mga antingero din kasi na nag-aaral din ng kaliwa. Pero, more on kanan naman sila. Yan yung mga malalakas na manggagamot. Bigyan ko kayo ng sample ng gamit sa kaliwa na malakas. Infinito. Maraming klase ng infinito. Pero merong kaliwang infinito. Ito yung mga tipo ng gamit na kapag naramdaman ng aswang o kung sino mang nasa kaliwa na meron ka, 100% susubukan ka niyan. Magkakaroon talaga ng subukan sa pagitan nyo. Kasi kapag nasa kaliwa ka, palakasan yan eh. Diba? Yung kwento kong kapatid, bago lang yun. Pakinggan nyo. Tsaka, kaya naman kailangan ng ibang manggagamot ng gamit sa kaliwa kasi pang-counter nila yan eh. Alam nyo, marami pa sana akong komento sa kwento na to eh. Kaso kasi, nababatikos nga tayo ng mga masyadong maraming alam. Tsaka yung mga nangunguna. Pero at the end of the day, it's a free country. Choice nyo kung anong gusto nyong gawin sa buhay. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Nasa dulo ng video yung mga sinasabi niyang pictures. Kayo na ang bahalang humusga
kung ano ang inyong makikita.